Hey Momshies, welcome to a new video. In today's video, I'm going to be reviewing and testing for the first time device from Derma Roller PH. This is not sponsored. I bought them from my own money, and I bought this one. It's full of needles, and the idea is i-roll mo siya sa face mo so that you can get rid of scars, wrinkles, fine lines, kasi yung skin mo is mag-break a little bit, and then magre-repair siya on himself, and that's where collagen comes in, and in effect will give you a much better skin. So, itatry natin yan. Never ko pa ito na-try before. Yung package na binili ko ng 99. It's this one. Meron siyang free pouch. Meron siyang kasamang Derma Roller, vitamin C syrup. Ayan. And then, may kasama din siyang lemon silk. Ayan. Ngayon, I'm just gonna wash my face right now. And I'm gonna show you, ang dami ko talagang acne scars, guys. May acne pa actually ako dito. Pimple. And ayan, and may fine lines na yun ako dito sa taas. Kaya, this is what I'm going to try to use with this product. Pero guys, disclaimer lang ha, may nakalagay dito, hindi siya pwede for pregnant and lactating. Which hindi ko alam. I'm actually lactating. Pero, I think minimal naman lang. Kasi, yung pagdede niya is every time matutulog na lang siya. So, by my choice na release ako dito sa recommendation. Pero, take the risk on your own, mga moms. I'm just saying na if you're lactating and if you're pregnant, don't do this. Pero ako, I'm gonna do it kasi matigas ang ulo ko. Kasi, ibabalance-balance nyo rin yung risk. And for me, I think I'm on the good side. Kaya ako i-take risk. So, magwawash lang ako ng face. And then, I'm going to show you how I use the product. Ididip mo siya doon for 10 minutes. And then, you have to air dry. Meron kasi siyang lalagyan. Meron siyang mga ganitong lalagyan. So, ito, I can air dry this one dito sa kanya mismong lalagyan niya. And air dry. And I'm gonna go start with the procedure na. Ako lang to, ma'am siya. So, ayan. Sabi dun sa instruction, hindi mo naman kailangan na idiin siya talaga. So, kailangan lang talagang mag-break yung skin mo and mag-repair, break, repair, break, repair. Para mawala itong mga baon-baon or baku-bako sa skin, mga pores, and mga scars like that. I'm done sa taas. Ganun lang talaga yung nasa picture. Tapos, buong skin naman. Update. It just been like 10 minutes. Since ginawa ko yung derma rolling, I wash my face and put the serum. May nafe-feel akong mahapdi dito sa side to. For the rest of my face, wala naman. Parang ano lang siya. Natusok lang. Ganun, natusok. Pero hindi ko siya i-scratch. Hayaan ko siyang mag-heal on its own and mag-produce ng collagen. I'll see you in 7 days. Hi Momshies, it's been a week since our first rolling session. I actually didn't notice anything. I still have fine lines here sa taas. Punong-puno yan ng fine lines, guys. Yung buong noo ko is all fine lines. I still have yung mga pekas ko. Ayan, hindi pa siya nawawala. I just washed my face pala with the lemon soap. And ayan, nakapack dry na yan. And now I'm gonna do my rolling session, second week.
Even though na feeling ko wala namang nagbago talaga sa mga deep scars ko and sa fine lines sa noo ko, na-feel ko na parang yung skin all over my face na nakapalibot sa kanya, mas naging parang plump siya, tsaka mas naging brighter. I don't know if it's the serum or it's the Derma Roller. It could be both kasi once na na-prick mo yung skin mo, mas nakaka-penetrate yung serum, yung vitamin C serum. So, I've been using the vitamin C serum every day, guys. And parang mas nag-brighten nga yung skin ko. So, I really like it. So, that's why I'm excited. Siguro mas didiinan ko ngayon session ko kasi parang wala talaga akong na-feel nung first one. I'm gonna do my session now. And yeah, I'm gonna update you in the coming days. Ano yung mga mangyayari. Okay, let's do this. So, Momshies, nababad ko na to sa 70% alcohol for 10 minutes. Na-air dry ko na rin. I'm just gonna start rolling on my face. Dapat daw 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Guys, wala pang 3 minutes, tapos na ako sa full face ko. And what I'm gonna do is, ang instructions, ibababad ulit to ng 10 minutes sa 70% alcohol, air dry, and then i-keep for safety. And for my face, I'm gonna use yung lemon soap again, galing na to sa kit. And then I'm gonna use vitamin C serum on my face. And for the next 24 hours, hindi ako pwede mag-makeup, hindi ako pwede maglagay ng skincare and makeup para hindi ma-irritate yung skin. So, yeah, let's do that, guys. So, ayan, Momshies, nakapag-hilamos na ako ulit and nakapaglagay ako ng vitamin C serum. This time, medyo mahapdi na siya kasi talagang nanggigil ako sa pag-roll ng ano sa akin kasi feeling ko walang effect, masyadong gentle last time. So, nga, feel ko yung area na to, ng dalawang pisngi ko. Ito yung medyo, nakaka-feel ako ng medyo a little bit of pain. Pero in scale of 1 to 10, yung pain is nasa 3. Hindi siya ganun kasakit, pero there's definitely something there. Sa taas wala masyado, but this is my problem area. I have a lot of fine lines dito sa taas. Ganun na talaga siguro pag 30-something ka na. Super fine na siya, parang leather yung dating ng skin ko kasi I generally have dry skin dyan. Taas. Lately, in my skin, nag-change siya over time. Sa area na to is parang medyo oily. So, naging combination skin ko over time. Dati, super dry lang talaga ako all throughout. Pero yan ang ating week 2 with Derma Roller or microneedling technique. Today, nafe-feel ko parang naisip ko parang ano lang, nag-exfoliate lang din ako. Which I always do naman din before. Pero, let's see if this technique is better. So, I'll update you in week 3. Hopefully, we'll do this series in a whole month and we'll see kung may difference talaga sa skin. Kasi as of now, after 1 week, as you can see, parang wala. Parang wala namang difference. This is my skin after 1 week of derma rolling. Right now is the 4th week. Well, the verdict is, ito na ang aking final verdict about this product, the Derma Roller. I think it needs more time than 1 month to see results. Kasi for me, ang result na nakita ko sa skin ko basically is parang nag-glow yung buong skin ko, nag-renew siya. Tama naman, may effect naman siya ng renewing and parang nag-glow and pumuti yung skin ko. But as you know, recently naligo din kami sa pool kaya medyo umitim din ako, guys. Ang effect nga when it comes sa mga pekas ko or yung mga dark spots, lalo na dito sa nose and this area, ito talaga ang problem areas ko, guys. Parang hindi pa ganun nakita yung effect in 1 month. And yung mga reviews kasi, makikita mo talagang in 1 week daw, talagang yung mga lubak-lubak, nag-better. Well, in 1 week, 2 weeks, nag-better yung whole, parang yung buong skin ko. And syempre, siguro, these problem areas, they need more time to heal para maging broken again and to heal, broken again and to heal para mas maging okay siya. And within that 4 weeks time, before matapos yung 4 weeks, naubos ko rin yung kanyang serum, which is vitamin C and hyaluronic acid. Medyo mahal kasi siya if bibili ulit ako, more than parang 1,000. And kung may promo, parang 3 plus 1, ganun, parang almost 2,000. So, hindi ako bumili. Trinay kong kumuha ng hyaluronic acid din. Pero different siya. Meron siyang scent and everything. And
Nung 4th week na nag-roll ulit ako, medyo ngayon sanay na akong mag-roll. Nung simula parang gentle pa ako sobra. Tapos nung 2nd and 3rd parang gumana ka, parang gumana ka. Gigil na ako sa skin ko. Kaso lang, ang nangyari nung naubos yung serum, when I use a different product, mas parang naging mahapdi siya nung nilagay ko siya sa skin ko. So, siguro this product really works with its own mga kasamahan. So, dapat yung serum niya lang talaga. Kasi yun, unscented. May scent siya, pero parang natural. Medyo mas mild siguro yung kanyang formulation. Kaya ako hindi na ko ulit nagagamitin ko yung bago kong biniling hyaluronic acid cream. Hindi ko na siya gagamitin, guys, kasi parang kawawa yung skin ko, mahapde. Kasi nga, diba, sinugat ko siya. And, lalagyan ko siya ng cream. Mas effective yung serum talaga, yung kasama. And, gustong-gusto ko yung kanyang lemon soap. Isa rin yon sa nagpapabrighten ng skin. Kasi I believe na lemon is natural brightener talaga siya ng skin. Before ako naligo, I could see na talagang maganda yung result sa skin ko. And, though nandun pa rin yung mga pekas ko, parang feeling ko, nagsusubside siya. And, medyo nadagdagan na lang ulit kasi na-expose ulit ako sa sun, even though na nag-sunblock naman ako. And, naligo talaga ako nung naligo kami sa Hot Springs, Baguio. So, check out my vlog there. Dinala namin yung buong pamilya sa Hot Springs dito sa Baguio. Sobrang saya nun. And, kakatapos lang nun, guys, kasi fresh pa ang aking tan. Ayan, so makikita nyo. Yun lang. Feeling ko naman talaga, whatever you do to your skin, consistently, and talagang inaalagaan mo siya, nagre-result naman talaga siya. Isa pa sa ginawa ko sa Derma Roller na ito is talagang rinol ko yung mga under eyes ko kasi I read in the internet na makakapatanggal din siya ng eye bags. And if kung gusto mong Kylie Jenner yung lips mo, pwede din. Pero I didn't do it kasi medyo nasasaktan ako. Medyo sensitive yung skin sa mga areas na yun. Ito lang talaga yung eye bags is also one of my problem areas. Kaya trinay ko siyang i-roll. Yan yung result. Meron ba? Parang wala naman. So, parang ganun pa rin siya. Pero at least yung feeling, yung act of caring for yourself, nagagawa ko yun. I cannot honestly say na okay siya kasi yung skin ko, it needs more work talaga. Sa malayuan, mukha siyang okay. Pero when you do close up, makikita mo talagang may mga pekas ako, guys. Meron akong maliliit na bumps dyan and everything. Wow! Huwag ka masyado mag-focus. Anyways, pero ganun talaga siya, guys. Pag hindi siya naaalagaan ng maayos. And pag nagpi-period, ayan, meron. Ito talaga, hindi nawawala to. Hormonal yan. So, kasama sa pagbabalance ng hormones, pag-exercise everyday, and yung kinakain mo, yung sleep, amount of sleep na kukuha mo in everyday life, yun yung magiging result niya sa skin mo. So, for me, okay na ako dito na wala akong masyadong breakout. Merong mga maliliit na mga problem areas and merong mga pekas. Pero I think I'm still gonna work on it. Siguro mag-iipon muna ako para mabili ko yung serum. Medyo mahal talaga siya, guys. Namamahalan ako sa serum, yung serum lang. Kasi ito, binili ko isang package, 1-3, kasama na lahat. Kasama yung serum, kasama yung lemon. Pero guys, kung i-continue mo siya, meron talaga siyang glow. May certain glow yung serum na yon. Hindi siya obvious, pero makikita mo na talaga nag-glow yung skin mo. And mas lalo na if you do the derma rolling, mas na-absorb ng skin mo yon. Ang hassle lang is after na nag-derma roll ka, 24 hours, huwag ka dapat maglalagay ng makeup or anything. And in my case, kailangan ko siyang i-timing kasi na wala akong work sa gabi. Kasi I do online podcast hosting or I do hosting online. So, every time na I do that, I have to have full makeup on, diba? So, dapat matiming talaga na wala akong gig or event online before I do the derma rolling. Para lang hindi magkaroon ng parang side effects. Kasi sore pa yung skin mo, nagsugat pa siya and everything. Yung sugat niya, hindi naman talaga nakikita. Wala kang makikita na nagsusugat. Yung effect niya lang talaga is parang nagbabrighten yung skin mo. Siguro magpapahinga muna ako ng derma rolling kasi yung serum, medyo pricey siya. Pero for me, since hindi naman siya chemical na pwede kong mapasa sa breast milk, it's a physical micro-injury na ginagawa ko sa skin ko, I'm okay to try it out. And since yung serum is also natural, hindi rin siya parang active ingredient, I was able to
assess for myself na okay siya. Pero guys, if you look it up online, it's not okay for lactating women and breastfeeding. Nakakategorize siya na not advisable. And also sa instructions niya, not advisable. Pero for me, I just want to improve my skin's condition kasi as you can see sa mga vlogs ko, talagang ang dami kong bumps dito na maliliit. And I don't know, ako lang siguro ang nakakapansin. Pero parang wala na akong skincare for me kasi, di ba, ganun talaga pag mom. Minsan, you have to sacrifice yung mga ginagawa mo before for yourself. Kasi for me, having good skin talaga is part of my self-care. But anyways, yun ang aking assessment sa derma rolling. I think it needs more time and energy to see the result. For me, at least, for people na talagang ang daming dark spots, madaming mga problem areas on your skin. Pero in that 1 month, nakita ko talaga nag-brighten yung buong skin ko. Parang nauna yung the rest of my skin before my problem areas. Meron talaga siyang effect, guys. So, meron siyang results. Pag may tiyaga, may nilag. Once a week mo lang naman siyang gagawin. Para siyang relaxing na siya later. Parang nag-jade rolling sa skin mo. Ako siguro yung skin ko naging sensitive siya later on kasi medyo nilalakasan ko na yung pag-roll. Nasasaktan na ako pero for me, okay yun. Alam mo yung masohista. Gusto ko yung nasasaktan ako para ma-feel ko yung results. And guys, nag-result naman siya. I could recommend it if you are trying to find some new ways to rejuvenate your skin without chemicals, physical lang, and natural. This is one of the ways that you can do that. So, pag malayo yung camera, parang maganda yung skin ko na. Pero actually, guys, pag microscope nyo yan, marami pang makikita mga pekas and everything. At saka, ang maganda sa kanya, hindi ako nag-break out. Pero for me, siguro yung result na nakita ko sa reviews, hindi siya nangyari sa akin, parang mabagal. So, it took like at least 3 weeks before ko nakita yun, talaga nag-brighten yung skin ko. And ang dami ko nilalagay na serum kaya siguro naubos agad. But, masarap siya, guys. Masaya, mabango yung serum. I really like it. I could recommend it to you guys if you're looking for something na somewhat safe na treatment for yourself. And also, you could do this at home. So, ayun, I'm gonna end this video kasi I think it's gonna be really long. This video, guys. Super long. So, maraming salamat if nakaabot kayo sa part na to ng video. Hashtag self-care sa comment section below para I know na you guys give yourself self-care. Try nyo rin to if you want. More tsaga-tsaga lang talaga. Hindi siya instant. If you want instant glow, siguro go tayo kay Delo. No? Pero guys, ito, if magtsatsaga ka talaga, magkakaroon talaga siya ng results. Yo? Yan na. Okay, so dito na lang muna mga Momshies. I'm gonna retire na for the day and I will see you on the next video. Bye!